Sir, kasi may ano sir, ikaw rin ang kapit sir, kasi wala. Merry Christmas atong tanan mga idol. Samtang wala pa mo mga kauban, magsuri-suri sa amin ni Chris kay kami panduhang sayo mga early bird. Mo nilang mga swimming pool ri idol. Mo ni ang konri sa kay Cordoba nga swimming pool sa Rio de City. Ang pangalan ani ang sapa. Ang nakalindot diri sa swimming pool mga idol kay sa flowing ga agas sa perminti. Ang limpyo ang ilahang swimming pool. Huwag daghan ilang mga cottage. Huwag dagko sa ilitang reunion. Huwag sa kid idol na sila yung mga sapa diri nga ilang gihimo-himo nga swimming pool nga gagmay na pwede kaliguan. Sa kinaubsan mo nilang swimming pool nga lalom pang dagko dali sa mga idol flowing gyapon siya gas kilid mo nang dako kay nga sapa nga tapad sa resort dili nagagas ang tubig musor break. Huwag nangabot na ang daghan ng mga kauban mga idol. Huwag sobra na ang party. Mga onsa daan. Luzon, Visayas, Mindanao, Fuentes, Laplacan. Tao, dili, tae. Bahay Kubo! Bahay Kubo! Puting alamano, nagsari-sari, kamas atalo, sige. Sir Gudo, maraming salamat sa iyo. Inspirational to. May inspiration ba doon? Ano? Kasi mo sir kasi dapat daw magtrabaho pa daw. Muna, maraming salamat sa inyong kanan. This is our second Christmas party. Hello! Fans! Kung nakarang taon, masaya tayo at di ba di? Kita ko masaya naman tayo ngayon. Masaya sir! Maraming pagkain, maraming game, maraming tawanan. Kahit kanina, medyo parang nakaka-bad trip yung walang ilaw. Tagal namin dito. Hindi gusto namin. Alaaw na pa! Gusto namin kumanta, hindi kami makakanta rin. Pero anyway, Merry Christmas sa inyo lahat. At sana makasama-sama ulit tayo next year. Yes! Kapay mo ako sa iyong kapay. Isa kang panik ko, buwang, masayangan. Wayok! Ay! Bawat lubot! Ay, bawat lubot! Welcome to Pilihan! Dagang cake panso! Winner! Shout out mga winner! Mga winner! Mga winner! It's escape time! It's escape time!
man. Wala na. Sir, masini ka na sir. Hata na soban sir. Paborito ko to. Ay, bro. Levi's. Yeah, branded. Thank you so much. Sir, buksan mo sir. Free printing for 1 year. Free printing sa wow for 1 year. Free gift, free gift. Sir, kamukha ba? Kumpara na. Tabi. Kamukha ba? Kamukha. Tabi mo kayo, kamukha ba? Kamukha. Tabi sir, kamukha ba? Tabi, kamukha ba? Eh, kamukha. Gumala. Kamukha. Yung original. Tapos ano? LJ. Kami sunod, mga driver. Ang galing. Jing! Sir, kasi may ano sir, ikaw rin ang pamilya sir, wala. Sir, wala kami makuha ang inom sir. Ay, kamat, ay. Palanan